mission to help restore the health of people. Kaya kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At tayo po ay mapapakinggan DZGB Legazpi also sa Facebook Live ng DZGB Legazpi sa 104.9 radyo natin, Calbayog City, 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin, Paracale, DYME, Masbate, also sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. Yung mga nasa Facebook ay mapapanood din po tayo sa Facebook ng CMD Bicol. Okay? So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. Text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. And of course, sa mga listeners natin sa 104.9 radyo natin in Calbayog. Oo, sa advice ng ating angel dyan na si Ma'am Jocelyn Ramones na mahirap yung papunta, medyo mas matindi yata ang restriction sa inyong area. Kaya sa mga listeners natin dyan sa area ng Calbayog, Samar, oo, open naman sila po ang ating CMD Center dyan sa ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit po yan sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Pwede po silang mag-deliver sa inyo within Calbayog City. Opo. May dagdag lang na konti na delivery charge. Pwede nyo po makuha ang cellphone number ng CMD Center natin dyan sa area ng Calbayog. 0953 269-9911 0953-269-9911 o kaya may landline po sila 055-533-8598 area code yan na 055 telephone number para sa mga taga Calbayog siguro hindi na kailangan mag area code 533-8598 at pwede silang mag-deliver kung nahihirapan talaga kayo basta within Calbayog area. Okay? So anyway, yung iba naman ng mga kasi yung ibang mga customer natin na nahihirapan po sila na pumuntang sa mga CMD Center, pwede namin ipadala via LBC or JRS. Opo, and yung may mga cases tayo na for abroad din pinadanadaan natin sa DHL po kung meron doon sa ibang may mga orders tayo sa ibang bansa. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. Hello kay Ma'am Nanet Orozco and Ma'am Floriden Kalimlim. Napasdala ko na din yung order mo kanina, ha? Okay, napadala ko na. Baka bukas or the next day, hindi ko alam. Minsan mabilis sila mag-deliver, minsan delay ng 1 day. So, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-9040717. Ano ba yung smart na number ay nawala kahapon pa. Nawala talaga yung signal ng smart. So, pasensya na kung may mga nagtitext sa akin na hindi ko talaga nasagot. Ngayon pa lang bumalik. Ngayon pa lang po bumalik yung kanina tinatry ko yung aking smart ay hindi ko pa rin po makuha yung mga messages pero ngayon may mga pumasok na mga messages. Oo, ito may text dito.
sa akin, sa part ng erosin. Hello, Madam Mel, ilan po bang recommendation ng Power 3 sa taong diabetic, 57 years old, babae? Maraming komplikasyon sa puso, kidney, hypertension at manas. Ay nako, manas na ang katawan. Ibig sabihin sira na yung kidney niyan. Meron na siyang tinatawag na water retention. Ito na nga ba yung sinasabi ko? Maraming cases nito. Mga listeners natin, the best doctor to yourself is you. Katulad nung nangyari na, ayun, namatay din po. Opo. Oo, tong tinanong ko siya, 10 years nang umiinom ng mga gamot. Sabi ko nga, hindi nyo ba naririnig yung programa ko? 16 years na itong program natin. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save po natin. Pero tandaan natin sa may mga maintenance, kung asa lang kayo sa mga western medicine, sa mga synthetic na drugs, yung iniinom natin sa hypertension, pahihinain yung puso. Kaya later on, may tama na yung puso. Diba? Laboratory. Na naman. Diba? Yung iniinom na may re-reseta sa puso. O, diba? Yung dalawa ng iniinom mo yun, sisirain naman yung kidney. Kaya nga tumataas yung creatinine. O, diba? Later on, may dagdag na naman. Mataas na yung cholesterol. Mataas ang uric acid. Yun po ang nangyayari sa atin. Kaya dito sa mga, natin, sa mga nakikinig po sa atin, aralin nyo kasi. The best doctor to yourself is you. Okay? Pero sa ngayon gusto ko kasing to, kasi actually to, nakuha ko yung, nakita ko yung, ginawa kong interview kay Dr. Ardena Tandok. Opo, nasa Amerika na nga lang siya ngayon, di na nakabalik-balik dito dahil sa COVID. Kasi US citizen na po siya. Pero ito si Dr. Ardena Tandok ay, sa umpisa negative po siya sa product natin. Kasi akala niya, pare-parehas daw yung mga food supplement. Pero ano yung naka-hook up? Talaga nakita niya maganda talaga yung ating produkto. Dr. Ardena Tandok na taga po siya, Northern Luzon. Dati ayaw-ayaw, pero nung nakita niya ang kagandahan, lalo yung ating health analyzer, na 1 minute, hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Hindi kailangan gumastos ng napakadami. Pakinggan natin muna, Dr. Ardena Tandok. Okay, nandito kami ngayon sa airport in Palawan. It's our last day ng aming activity. Nag-enjoy talaga, grabe talaga, 130 delegates, Luzon, Visayas, and Mindanao. Masayang-masaya kami sa experience namin. Pero dito ngayon, katabi ko, isa sa mga members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Isa po siyang medical doctor na nagtrabaho ng matagal na panahon sa US, pero siya na lang ang magkwento. Bakit kaya nandito to sa amin si Dr. Ardena Tandok? Good evening, Doc. Ito kasi, Doc, maririnig ito, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya mag-hi ka sa mga magiging listeners kasi maraming radio station mapapakinggan to. Hello, Doktora. Ipakilala mo yung sarili mo, ilang yung naging buhay mo sa US at bakit ngayon na-involve ka dito sa Health Code International? Yes. Ako po si Dr. Ardena Tandok. I come from the northernmost part of the Philippines na Ballesteros, Cagayan. Ako po ay isang physician. Nung kapapasa ko pa lang ang board, sinabi ko sa sarili ko na I will serve the poor population. So I became a municipal health officer sa Tuaw, Cagayan for 5 years. Then I was promoted to be the provincial malariologist ng Cagayan. So I traveled for the whole Cagayan, and then I was given a chance to go to the US to attend a health seminar called the New Start Seminar. So, 1991 yon. And then I stayed there for over 20 years until, but I was not a doctor in the US because
I am already nearing my 50th year when I went there. Hindi ka makakuha ng residency if you are 50 years old. They still want the new graduates. So what I did is I challenged the nursing board, and I passed it. So I served different hospitals and facilities in California. To be particular is I served it at Arrowhead Regional Hospital sa subacute unit ng kidney. And then I also served itong subacute na naman na facility, at ito yung mga retired, yung mga old age geriatric facility. And then I went to Arrowhead, not Arrowhead, but Patton State Hospital. It's a forensic psychiatric hospital in California, and I became unit nurse for 3 years before I was given a promotion as a health services specialist. So I stayed there for 9 years as a health services specialist, and then when I reached the age of 61, I decided to come back here in the Philippines to help itong mga kababayan natin na magkaroon ng magandang health o kalusugan. But before I came home, nag-member muna ako ng American Anti-Aging Medical Association. So, dito ko na patunayan na ang paggagamot pala ng tao ay hindi sa pamamagitan ng mga pharmaceuticals na ginagawa out of chemicals and synthetics. We have wellness center in Colton, California, and most of our patients are itong mga end-stage diabetic patients, end-stage cancer patients, at saka mga itong hypertensive patients. So we do different kinds of modalities, like giving intravenous fluids of different minerals. Minerals. So when I decided to come home, bumili ako ng mga minerals na gagamitin ko dito sa Pilipinas kasi meron akong cancer patient kaagad na madadatnan dito sa Pilipinas. So, it's not a cheap regimen because doon sa US, ang charge namin sa isang fluid, IV fluid with the minerals is $120. $120. So pagdating ko dito, ganun ang ginawa ko. And at twice a week mong lalagyan ng IV yung pasyente na may cancer. That's what I did when I came here. May isa akong pasyente na may 5 bukol sa suso, sa breast. No? It's all inflamed. Na-opera na, twice na na-opera. Pero bumalik yung tumor. Ngayon, sasabihin na naman ng doktor na aalisin na yung both na breast. Sabi ko, hindi tayo mag-o-opera. So, binigyan ko siya ng mineral IV fluids twice a week. So, that means I am charging 5,000 per IV. But, after a while, naubos na yung gamot ko. Taman-tama naman na pumunta si Sir Agabaw at siyang nag-introduce sa akin ng CMD. Sa una pa lang, ayoko na kasi I've been into different food supplements. Ang dami kong sinalihan. Sabi ko, para-parehas lang yan. Pero, hindi si Sir Agabaw. Hindi nag-give up. After a month maybe, paalis na naman ako papuntang Amerika. Sabi niya, doktora, iwanan ko sa iyo itong starter kit. Sabi ko ganun,
hindi ako interesado dyan. Sabi kong ganyan. Tapos sabi niya, hindi, magkano yan? Doon sinabi niya ang price. Sabi ko, hindi ako interesado. Hindi po, regalo ko po ito sa'yo. O di kinuha ko. Pag uwi ko sa Amerika, sabi ko maganda siguro itong ibigay ko sa mga kamag-anak ko na may cancer. So kinuha ko yun. But I did not know what the products are. Hindi ko alam. Basta binigay ko lang sa pinsan ko na may cancer sa uterus. Ngayon, 6 months, 1 month sa Amerika. Pag uwi ko, eto na naman si Sir Carlos. Sabi niya, Doktora, baka gusto mong malaman kung ano ang nangyayari sa katawan mo. Meron tayong machine, sabi niya, na nakaka-examine from head to toe and it can read more than 32 laboratory works. Ano yan? Sabi kong ganon. Ito po, it's a German technology. Sabi ko, meron kang ganyan? Sabi kong ganon. So, opo. Sabi ko, sige, yung mga kasama ko muna dito sa bahay ang examinin mo. Kasi takot din ako na ma-examine, makita ko kung anong nangyayari sa katawan ko. Sabi niya, kayo po, doktora, huwag muna. Sabi kong ganon. Hindi po, para, ay naku, natatakot ako. Sabi kong ganon. Alam mo, Ma'am Mel, nanlamig ang kamay ko noong kinukuha niya. Pero, nung lumabas ang result, sabi ko, tama ito ah. That's the one that hooked me to HCI-Biz. Dahil doon sa machine. At sabi ko, marami akong matutulungan na pasyente dito. So that's the time din na nagkaroon na ng importansya yung mga products natin. So I studied the products. I studied the health code analyzer and every product ng HCI. And then, sabi ko, ito na ang makakatulong sa mga tao. So, awa ng Diyos, binigyan ako ng chance to be one of the Nutritional Advisory Board member, at yun ang ginagamit ko ngayon to go to places, hindi lang dito sa Norte kung may nangangailangan sa akin. And I found out na nakita ko na maraming natutulungan ang CMD. Hindi lang yun, Power Trio in particular. Meron din mga bukol sa ovary, naaalis yung bukol. And yung mga may hypertension, nag-normalize ang mga blood pressure nila. I have a case na meron siyang lupus, hypertensive, diabetic. Ang daming reklamo nitong pasyente ko na ito. But, sabi niya, Doktora, best friend ko pala ito, hindi siya doktora, Jem, sabi niya, Jem, naubusan na ako ng gamot. Hindi gamot yan, food supplement. In other words, tinake niya yon. Sabi niya, kung wala siguro ang CMD, siguro nasa ospital na naman ako. O wala na ako dito sa mundong ito. Now she went back to the US. Sabi niya, Jem, pagbalik mo dito, magdala ka ng 5+1 ha. Sabi niya, kasi naubusan na ako ng gagamitin dito. And hindi healthy ang mga pagkain dito sa Amerika. So sabi ko, okay. Sabi kong ganyan. So now, I am happy to be a part of HCI, Health Code International, dahil healthy na ako, counting pera. At the best thing is, I travel. Yung mga 65 years na ako na dito sa Pilipinas, I spent more than 20 years sa US, pero ngayon lang ako nakakapaglibot sa mga iba-ibang lugar. Sa Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao, Kalinga, Mountain Province, and other parts of the Philippines. So, mga listeners ng HCI, no? Mga radio listeners pala, subukan po ninyo ang produkto namin, lalong-lalo na ang CMD. Dahil kung meron kayong CMD sa bahay ninyo, meron na kayong parmasya.
sa bahay ninyo. At ito ay safe o pwedeng gamitin ng buntis, pwedeng gamitin ng kapapanganak pa lang, at sa mga matatanda. Walang overdosage kasi hindi ito gamot, kundi pagkain lang. So ito po, Ma'am Mel, ang experience ko in HCI-Biz. Ayan, napakinggan natin, napakagaling na doktor. Ako talaga na-amaze ako sa mga explanation niya po tungkol sa ating product na na-discover na niya mismo being a doctor at napatunayan niya sa kanyang mga pasyente. So, maraming salamat, doktora, sa maganda mong pagsishare. Sana ito ay makaka-inspire sa napakaraming mga tao na may mga problema sa kalusugan. Masaya kami na ikaw ay isang medical doctor pero nagtiwala ka sa kumpanyang ito, sa ating mga produkto. Doktora, kunin ko ulit po ang iyong full name. My name is Dr. Ardena Ubarre Tandok from Ballesteros, Cagayan. Ayan napakinggan natin. Kaya lang ito si Doktora kasi US citizen siya. Nakabalik na ng US. Kaya dati umiikot po siya to conduct health symposium sa iba-ibang area. Hello, nakita ko yung mga batchmate ko. Kumusta na tayo? Chris. Si Brother Chris Bernardino. Ma'am Marlene Soria. Sana makapag-reunion pa tayo, ha? Maging safe lang, stay safe. Alagaan natin yung ating mga kalusugan, okay? So, yan. Ang bilis ng oras. Sa mga listeners po natin, anyway, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939 9040717. Yung mga nag-order pala sa ibang bansa ay nakakagawa na tayo ng paraan ngayon via DHL, ay nakakapag-send po tayo. Medyo mataas nga lang talaga yung freight. Katulad ng ipapadala, saan ba itong ipapadala? US, 4,000 plus. Opo, yung freight. Okay, so anyway, ang importante makarating sa inyo yung product. So, sa mga areas na nahirapan, pwede naman po kayo mag-order sa amin ng product. Nakakapag-send tayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, and sa ibang bansa po, nakakapag-send na po tayo. And of course, basta sa ibang bansa, sagot nyo po yung freight, ha. Ganun din po dito sa Pilipinas, plus yung freight. And then, yung mga gusto magpa-deliver, katulad dyan, welcome dyan pala sa mga taga-Kalbayog, magdi-deliver sila basta within Kalbayog. May dagdag lang na konting, para doon naman sa, pag-deliver. Inano na natin yung ating staff dyan na pwede silang mag-deliver kasi meron naman silang mobility. Katulad ng mga dito sa Albay, dito sa Bicol. Pero yung mga ibang areas, we send your products via LBC or JRS, and sa abroad, it's DHL po. Ano na, Lynn? Si Ma'am Marlene Soria. Opo. Mag-irilingan naman giraray kita, no? Siguro tawan talang kita. Tawan talang ti time. Anyway, ano yan? Marami namang na COVID. Na-manage lang talaga. Sa mga taga Kalbayog, hanapin nyo lang HCI-CMD Center at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Kalbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Pwede nyo kunin ang kanilang cellphone number para pwede kayo mag-order, 0953-269-9911, 0953-269-9911. Yan po ay cellphone number sa CMD office in Kalbayog, Samar. Okay, dito tayo sa area ng Masbate. Hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI-CMD Center
At Purok 5, Barangay Mother Lode near Kasurog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diagolina Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Sur, near Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion, Sur, Paracale. And by the way, sa mga makakapakinig sa atin dyan sa area ng ano ba ito? Ano na nga ito? Ayan, Paracale. Sa Paracale pala. We need business partners, we need distributor na tatayo dyan, na center dyan sa area ng Paracale, Camarines Norte. Okay, sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. Sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Si Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipukot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Sorsogon, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Mr. Ray Mendez sa 1st District of Albay. Hello kay batchmate, Mr. Erson Nares. Kumusta na, ano yan? Erson, kumusta na kayo? Okay. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi Albay. Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12. Magsaysay Avenue at Top GW Hardware, area ng Bakakay po yan. Nasa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Bama, Nito, Albay. At yung aking center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Danvers Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkiruan, Legazpi City. Arsenio Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Jeremias Malia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky, Hakil mo, Purok 6, Bolabog, Dapdap,
Pilar Sorsogon. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay, Rexy Sardeñas Store beside LBC Office, Sentro ng Ginobatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center Market Site, UWAS, Susi Dizon sa Ultrapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, sa 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay, at sa 2nd floor Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao, Liantos Building, Porac, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay, of course, Jose Ababaw, San Juan Street, Center Oriental, Polangi, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.